Maalikabok at tila disyerto ang dinatnan ni DPWH Secretary Vince Dizon ng personal na binisita at ininspeksyon nito ang Mabolo Almeda Bypass Road sa Naga City nitong Sabado. Kasama ng kalihim na bumisita sa ginagawang kalsada ang ilang DPWH officials at si Naga City Mayor Leni Robredo. Ayon kay Dizon, halos 5 taon nang nakatenga ang ginagawang kalsada na pandemic pa nang magsimula ang patrabaho. Humingi ng paumanhin si Dizon sa alkalde ng Naga at mga residente ng lungsod dahil sa atrasadong patrabaho sa kalsada. Alternatibo sana ng mga malalaking sasakyang dumadaan sa lungsod tulad ng truck, bus, nagiging sanhi ng traffic congestion sa downtown Naga. Kasi 2020 pa pala to. So during the pandemic pa sinimulan, 2026 na, hindi pa rin tapos. Pero ang naging rason nga dito is again, yung budget, patingi-tingi na naman. So, I assured Mayor Lenny na binudgetan na namin ito ng buo para matapos. So, ang commitment ng ating regional office, ng RD Tanggol, tapos ito by the first quarter of 2027. Sa nakuhang dokumento ng news team sa Phase 1 ng konstruksyon ng naturang bypass road, pinondohan ito ng higit sa 218 million pesos. October 2020 naman nang magsimula ang proyekto. Dahil sa patingi-tinging pondo sa proyekto ay hanggang ngayon hindi pa ito matapos-tapos. Ayon kay Secretary Dizon, direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na tapusin ang mga proyektong matagal nang nakatenga tulad ng Mabolo Almeda Bypass Road. Sabi nga ni PBBM, ang kailangan priority ng DP ngayon, finish the unfinished. And itong malaking unfinished dito sa ano. Nick De La Cruz, CSN.